What is up mga katrip? So quick vlog lang tayo. I-install ko lang tong belly pan for Sniper 150 or yung tinatawag nating dito sa amin tawag dito araro, no? Pero mostly tawag talaga dito belly pan. So itong belly pan na to nakapwesto to sa ilalim nung motor natin. So ngayon yung price nito at saka yung seller ilalagay ko na lang sa description below, pakitingnan nyo na lang. And yung nagustuhan ko sa belly pan nito is napakahaba niya, hindi tulad ng mga belly pan na madalas kong nakikita. So susukatin natin kung gaano kahaba, may medida ko rito. So ayan guys, 29 inches yung haba niya. Itong isa, i-try natin sukatin tong isa kung gaano na makahaba. So itong isa ganun din, 29 inches. So yung lapad naman nila, so hanggang dito na lang natin sa tip sukatin. So ayan, 11.5 inches. So itong side na to, ito yung nasa left kung nakasakay ka sa motor. Then ito naman yung sa right. So tara, install na natin. So guys, ito yung mga tornilyong gagamitin natin. Size 8 yata to. Then yung haba is mga 2.5 na. Then ito dalawang maliit na nut and bolts para dito sa may ilalim. Kaya lang wala akong tornilyong maliit na kakasya dito sa butas. So gagawin ko, lalakihan ko na lang tong butas para pumasok tong bolt natin. So gamitan natin ng barena para palakihin natin yung butas. Kulang pa. So okay na tong isa, pwede na sigurong ganito kalaking butas. Ito namang isa. Medyo meron siyang mga scratch, no mga paps, due to shipping to, itong mga scratch na to. So guys nga pala, itong belly pan na to is aabot siguro hanggang dito, no. So meaning tatanggalin nyo rin yung yung side stand. So mawawalan kayo ng side stand. And sa akin, kung maaalala nyo, nung in-install ko yung rear set ko, tinanggal ko yung side stand. So wala nang naka-install na side stand tong sa akin. So ang gagawin ko na lang
ilulusen ko to, tatanggalin ko yung nut and bolt kasi papasok yung belly pan dito sa part na to. Pero first, tanggalin muna natin yung tornilyo na nandito. So tanggalin natin to mga paps, dahil papasok din kasi dito yung ano, yung belly pan. Aabot siya dito dahil sobrang haba niya nga. So install na natin. So ayan mga katrip, na-install ko na. Then pati itong isa, na-install ko na rin. So kaya lang may konting problema. Itong isa, tinesting ko sa labas, sumasayad siya sa hams. So pag magdadrive ako, pag nasa hams na, paside kong dinadaan para hindi sumayad. So yun, tiis pogi na naman tayo nito. Pero yung design ng belly pan, gustong gusto ko, no. Yun lang, ulitin ko, mawawala yung ano, yung side stand. So double stand na lang yung meron, which is sa akin okay lang naman. Ayan, hindi ko alam kung obvious dito sa video yung kung gaano siya kababa, no. Pero ito, i-flash ko sa screen. Bale, sinukatan ko siya ng ruler. Pag naka double stand, nasa 12.5 centimeter. Then pag hindi naka double stand, nasa 9.8 yata or something. So yun, hanggang dito na lang yung vlog ko. Like and share the video, and kung hindi nyo pa na-like yung page ko, paki-like na lang din. Then ayun, ride safe and see you next vlog.